Imo mo lagi ka ano ko alas 12, boy. Sama nga. O pa alas 12, di ka ako naman nimo. O pag ginani mo ikuan o, marsagos na na. Marsagos na ginang na. Abtol pag dintala ko ng mga trekkings. Kung saan man lang imo naman nagisagos. Gutom na kayo na. Kung kaayo ka una-una, kadi anak ko ako na pang abtat alas 12 na. Una-una magkakaon diyan noon. Saan na kinang oras lang alas 12 nga alas 12 Ano na ba pagkaon hindi mamunta na? Pasuling alam mo alas 12 pagkaon ng pagkaon. Yatis na. Pata na lang ng itlog ba eh. Naya na kulangi. Kaya ko nang giyap din na. Saan na lang mo na ipaswerte na ito kay Tracy na kabo. Sama na ka. Uy! Di man ka makaulat sa oras ah. Kaya swerte-swerte eh. Bottom na kayo, swerte-swerte. Di ka makaulat sa oras. Uy! Ganyan lang be. Isa akong Di ka makaulat sa oras. Kanya panita gina ko ng gali. Panitan nga pigil ka kaya. Uy! Huwag pag-alit mo alas 12 mo na nagkakaon diya. Samok ayaw na ah. Gutom na kayo, nag-antan kayo alas 12. Sama. Ito nang ituyo niya kay parang napagtan ka ng trekkings. Ano pag ginanti ng mga pinutos din ha? Agtan pa na ako ng kwan, trekkings. Kamu. Huwag yung paputos, basta ipal pag ginantan ko niya. Ya, kamu. Kamot ni mo oh. Uy, dali na, dali na. Bakod na kalas 12 na. Bakod na, bakalas 12 na ha. Hinagay ka na itong pagkaon dito. Lakaw na ba? Uy. Lakaw na ba? Tulgur kay ko na. Tulgo na alas 12 na na. Labon ganina na. Ikaon mo pa alas 12. Karoon alas 12 na na. Wala mo kaon unad to. Labong ganyan ako karoon ay pagkaon. Karoon pagkaon na para mo kaon. Kaya pa mating kaon ka alas 12. Tama alas 12. Kala. Sama mo ma-celebrate yung New Year mo. Rabog mga wakwak. Na. Mga baho na to dito. Lakaw na ba? Na. Lakaw na dito. Kung sabay mo kaon na to dito. Mga iring. Katulgo na kayo. Katulgo na kayo. Na. Labon ganina. Paspasan to ni mo kaon. Karoon alas 12 na na. Kung sabay mo kaon na to dito. Ayaw, basta tayo pagkaroon na katulgo na kayo ko. Na. Lakaw na kayo magbabuto na dahil no. Ano sama na magpaswerte way may mukaon adto. Sa mo panlihi, way may mukaon adto. Mga langaw lugar, mga iring.